Mukbang Karinderya version Volume 1 Filipino Cuisine. Pero mga brad, kay Goto naman sa kay ko, ako nagsawayan na rin sa may JC Eatery. Mukbang sa Karinderya Filipino edition. Ano pangalan niyo? Dito. Dito? Dito. Dito? Dito. Sige, usahan mo sa akin. Kanya ko sa flower garden ng gulay. Kapag ngayon mo sa amin, dito. Ito yung may ano yan. Ang kanya alam niya sa niya. Saan niya ka na kayo, sir? Ako? Sabi? Oo, siyempre yun. Rice na. Or mais, double order. Nga, kung buwagan. Triple order. Ay, sa bed. Doon mo ganito. Karong mga brad, mao na ning sugod sa atong Mukbang Karinderya version Volume 1 Filipino Cuisine. Anyways, sige itong mga pangalan ni Day. Sige ni? Tinakbit. Litog. Ano nila may kita ko ani ini. Ini paklay. Atay batikon. Kaong. Ano mga naisud-sud ni Shell, pulting lang yan ni. Sige mga brad, sugod na tani. Asa may na ito ibutang ng kuan? Ha? Ano na? Okay, kaon. Okay, yan ang mga jet yun eh. Kami. Sinisang tapan mga brad, asawa din ako. Pwede lang siya ganang papel vlog eh. Shy, mag-good shy. Wow niya day. Dali, kasing-kasing sa manok. Ano yung hard sa manok? Hard sa manok. Alam niyo eh. Tamis pong babaw. Alam ko. Ini yang sama nih. Nah, kalau kena dulu. Dulu ya. No, sembilan. Kami sih ya. Ini kan tanah untuk ulam nih. Gago eh. Tahu naman tagdak to. Dito ang hipon na ito. Oo. Lifte yung hipon na niya. Tama na liki. Mong bibig ka na liki. Oh, kaya ma-excited ko, dangan niya mapili. May kayo. Ano ni paborito dyan ako pag bata pa? Yung mga shells nga ni unod ba? Ilagaan nyo, no? Dito sa local market ba?
Kami oy. Are niya mo dere Brad. Hanga di ani oy. Kini ba to? Kini. Are niya mo dere sa JC Eatery. Sikat magani dere na ni dapit sa may asa ni? Padung tabunok. Dapit lawaan talaga. Sa may lawaan dapit. Dapit rin sa BIR. BIR ba to? At bang. Ano ba doon? Kano ba yun eh? Dapat ko mabilin. Woo! Lamay, Brad. May Brad. Kapit na rin ako ron. Wow. Itapangan mang kukunin mo. Dahil wala madali na ba? Pero kami gapon. Kaya si pangutan na po, nga upaw na kuno ko. Siyempre, gwapo man. Ano, doon na, basta upaw, gwapo. Paupaw na mo, Brad! Kapil na lang eh. Ano naman eh? Ayaw na timpla mga Brad. Kami yung lugar lagi. Baga. Tarong doon. Nice, lahit yung kamot. Mata yan. Parang nagit. Hindi na kanin mo Sprite tayo. Ewan ko talaga. Bawat. Di na madang gulay eh. Woo! Soga na agad mga Brad. Sino ng plato? Pareha kasi na si mong agtang. Tapa eh. Iya, bugal-bugal na ko na. Wala na ka na masalam. Hugutan eh. Karon mga Brad, nabusog naman yun ko. Kailangan pahilis. Di man kaya sa spread. Sorry ta, sa kape. Yeah boy. Mao na ni Brad. Pero mga Brad, pag na naman tagkaon, yeah, makaingon dyan ko, nalamnigan. So kung naganahan dyan mo itong content, like, share, or subscribe, napadyo yung mga content pa doon, mga pesa ta.